donut pa, oh. Ayan. Ito pa yung konti. Cake na, may donut pa. Let's try this part. Yun. Snowflake. Yum. Kape. Okay. Manti cake, Dio. Manti cake. Manti cake. Woo. Yum. Cake. Cake. Where's Lisa brought the thing? Where is it? No, she took it back. You guys don't like it? Sugar. What is it that you bring? Donut. Sugar got $6. There's some more donut here. Yeah, that was Blanca. Oh. Blanca, and then the cake was Cindy, and the cookies was Glenn. Cindy came here? Too much cake. Minsan. Bihira naman eh. Ng umaga mga kapuso, live na live po tayo. Ito sa ating mga social media accounts. Unahin natin, tayo po'y live sa Facebook natin ha. Super Radio DCBB lamang dito ng ating dating Twitter at sa YouTube. Super Radio DCBB lang din at ganoon din ho sa ating TikTok. Pantay panahon! Meron pong low pressure area. Ito pong low pressure area na nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. May posibilidad na tumawid sa lupa ayon yan sa pag-asa. Huling namataan ng LPA sa layong mahigit 270 kilometro sa silangan ng Surigao City. Sa ngayon, mababa ang tsansa nito na maging bagyo. Gayunman, posible umanong tumawid ang LPA sa Visayas at Palawan sa mga susunod na araw. Sa datos ng Metro Weather, inaasahan ang pag-ulan
sa halos buong Visayas at Mindanao ngayong araw. Gayon din sa malaking bahagi ng Luzon. Sa Metro Manila naman, hindi inaalis ang posibilidad ng pagulan, lalo na mamayang hapon o gabi dahil sa localized thunderstorm. Roll out ng 20 pesos kada kilo na bigas sa Metro Manila. Sisimula na po yan sa May 13 ayon sa Department of Agriculture. Itong inanunsyo ng DA matapos maudlot ang pagpapatupad ng programa kahapon dahil na rin sa pagtaliman nila sa kautusan ng Commission on Elections. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Genevieve Guevara, mas mabuting ipatupad na lang ang naturang inisyatibo matapos ang eleksyon sa May 12 para maiwasan na mapolitika ang programa. Gate pa ni Guevara, susunod ang DA sa 10 araw na ayuda ba ng COMELEC na epektibo naman simula kahapon. Nabatid na lalarga ang bentahan ng 20 pesos na bigas sa 19 na kadiwa ng Pangulo sites dito sa Metro Manila para yan sa mga vulnerable sector. Yan i-roll out, iba naman roll back. Ay kahit pa paano, ay batay po, may bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Asahan yan sa susunod na linggo, mga kapuso. Batay sa 4 na araw na kalakalan, sinabi ng Department of Energy, Oil Industry Management Bureau na posible ang tapyas na 30 sentimo, 30 centavos hanggang 80 sentimo or 80 centavos sa kada litro naman ng diesel. Inaasahan naman aabot sa 70 centavos ang kada litro ang bawas presyo sa gasolina at kerosene. Kabilang umano sa mga posibleng dahilan ng nakambang rollback ang pagkabahala sa oversupply sa pandaigdigang merkado at tariff policy ng Amerika. Paglalagay naman ng libreng internet o Wi-Fi sa lahat ng linya ng tren sa Metro Manila, ipinag-utos siya ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito pong inanunsyo ni Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro. Anya, bukod sa mga istasyon, posible ring magamit ang libreng Wi-Fi sa loob mismo ng mga tren ng LRT-1, LRT-2 at MRT-3. Bukod dito, magkakaroon na rin daw po ng cashless o contactless transaction para sa pagbabayad ng pamasahe sa tren. Wala pa namang petsa na ibinigay ang Malacanang o Department of Transportation kung kailan ipatutupad ang naturang programa. Philippine National Police naka-full alert sa nasimula ho ngayong araw bilang paghahanda sa seguridad sa eleksyon 2025. Ay kay PNP Chief General Romel Marbil, ibig sabihin nito ay ilalabas nila ang halos buong puwersa ng PNP. Malaking puwersa umano ng pulisya ay una nang ipinakalat sa Bangsamoro Region na kabilang sa mga nasa areas of concern ng Commission on Elections o COMELEC. Sa ngayon, nasa 34 na lugar sa bansa ang inilagay ng COMELEC sa red category dahil sa seryosong banta sa seguridad. Na karamihan ay nasa Bangsamoro Region. Sa kabilang banda, nananatili sa 35 ang bilang ng mga kumpirmadong election-related incidents na naitala ng PNP ngayong panahon ng eleksyon. Bilang ng mga reklamong vote buying at vote selling na natanggap ng Committee on Kontrabigay ng Commission on Elections, umabot na po yan sa 309. Pero ayon kay COMELEC Commissioner Ernesto Macedo Jr., mas mababa ang naturang bilang kumpara sa naitala noong eleksyon 2022 na lagpas 1,200. Samantala, umabot na sa 242 ang bilang naman ng mga kandidatong napadalhan ng COMELEC ng show cause order dahil sa iba't ibang paglabag sa election rules. Inaasahan umano ng komisyon na bubuhos pa ang mga report at sumbong sa mga darating na araw bago naman ang eleksyon sa May 12. Kahit mababa ho yan kumpara sa ibang mga panahon, ang tanong Baka maraming, napaparusahan at ba saka ang mga baka yan? maraming hindi lang pa na isusumbong. Yan, oo. Mahalaga talaga meron ng masampulan dyan, partner. Oo naman. Talagang disqualification vote buying diba? Hindi lang puro ganyan. Sandali, alas 5:42 noon ng umaga, 9 na araw bago ang eleksyon. Ito na, unang araw ho ng final testing at sealing na o FTS ng mga Automated Counting Machine o ACM para sa eleksyon 2025. Isinagawa kahapon yan ng Commission on Elections o Zapateros. Ayon sa COMELEC, layon ho ng FTS, ulitin natin ang Final Testing and Sealing FTS, na subukan ang mga makinang gagamitin sa eleksyon para matiyak ho na maayos itong gumagana. Paunahin talaga, gumagana ho yan talaga. Ayon ho, kung may nakita o manong kulang o kailangan na palitan, naigi umano kung ngayon pa lamang ay matutugunan na. Pero sakaling magkaaberya ang mga makina sa mismong araw ng eleksyon,
Meron naman ng mahigit sa 100 na mga repair hubs sa bansa. Bukod pa sa mga naka-standby na 1,000 o 16,000 na mga ACMs na maaaring gamiting pamalit. Ayon sa COMELEC, itatago sa ligtas na lugar ang mga ACM na sumailalim na sa final testing and sealing o FTS at bubuksan lamang sa mismong araw ng eleksyon sa Mayo 12. Samantala, lahat po ng bus ng Pangasinan Solid North sinuspindi ng LTFRB na 30 araw kasunod ng trahedya sa Subic-Clark-Tarlac Expressway na ikinasawi ng 10 individual. Ayon sa LTFRB, pwede pang mapahabang ipinataw na 30 araw na preventive suspension sa lahat ng 15 bus ng Pangasinan Solid North o pwede rin tuluyang ipawalang visa ang kanilang prangkisa. Yan ay kapag napatunayan sa pagdinig na nagkaroon ng kapabayaan o gross negligence sa pangyayari. Pero sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na bukod sa suspensyon at kasong administratibo, magsasampa rin sila ng kasong kriminal laban sa kumpanya at sa bus driver. Patuloy pong kinukuha ng GMA Integrated News ang pahayag naman ng bus company hinggil dito. Transportation Secretary Vince Dizon pinulong ang 28 kumpanya ng bus kahapon. Kasunod yan ang karambola sa SCTEX nitong Huwebes na ikinasaway ng 10 tao at ikinasugat naman ng nasa 30 iba pa. Sa pulong ay pinaalala ni Dizon ang sa bus companies na laging tiyakin na ligtas ang biyahe ng mga pasahero at siguraduhin nasa maayos na kondisyon ang mga driver. Ayon kay Dizon, ikinagulat nila ang trahedya lalo't bumuo pa sila kamakailan ng Special Task Force para mabawasan ang pagkakasangkot ng mga pampublikong transportasyon sa disgrasya. Samantala, sinabi naman ng Tarlac City Police Office na negatibo sa breathalyzer test ang driver pero ay tumanggi po ito na sumailalim sa 300 at the month is fine. Roy, Yeah, nasa bahay ka ba? yeah. Check mo yung oven kung na-off ko. Okay. Pag-i-off yung oven. Nakalimutan ko. I think it's turned off. Tingnan mo kung niluluto kong sunog sa ilalim na. Yung nasa foil. No, it's not. No, it doesn't look like it. Hindi siya sunog. No. Ibalik mo lang dyan. Ibalik mo rin yung foil. Thank you. Yeah. Okay. Okay. drug test. Walo po doon sa 10 individual na nasawi sa malagim na trahedya sa SCTEX itong Huwebes, papunta sa ng Pangasinan para dumalo sa isang youth camp. Ayon kay Marvin Guillaume, pinuno ng PDRMO ng Tarlac. Sakay ang mga ito ng van na nanggaling pa sa Antipolo City. 4 daw po doon sa mga nasawi sa van ay mga bata. Sa kabilang banda, yun namang mag-asawang nasawi sa karambola na sakay ng SUV ay napag-alamang magbabakasyon lang sana sa Baguio City. Kasama ang kanilang 2 taong gulang na anak na nakaligtas naman sa aksidente. Ayon sa pulisya, nakipag-usap ng kinatawan ng bus company sa mga kaanak ng nasawi, gayon din sa mahigit 30 sugatan na pasahero na karamihan naman ay nakauwi na sa ngayon. That's it. Isa naman ang sugatan sa panibagong karambola ng mga sasakyan sa bahagi naman ng South Luzon Expressway. SLEX naman ito kahapon. Tanghali rin sa kuhawo ng isang used scooter, makikita wasak ko ang harapan ng isang trailer truck habang nakatagilid naman ng isang wing van sa southbound lane ng Santo Tomas, Batangas, bandang tanghali o kahapon. Sa kabuuan, 3 sasakyan ang sasakyan sa karambola na yan. Sa inisyal na investigasyon ng PNP Highway Patrol Group, sumabog ang gulong ng trailer truck dahilan para